Hello, Earth Signs! Welcome to Like a Tarot! Ang reading natin ngayon ay aalamin natin kung ano ang sitwasyon ng mga Earth Signs. At sa sitwasyon ng mga Earth Signs, ano ang dapat gawin? At saka, kung ano yung huwag gawin, yun ang aalamin natin. Sa huli, kukuha ako ng dalawang additional cards para sa advice. Reminder lang guys na ang reading na ito ay general reading at guide po lamang. Hindi po magre-resonate sa lahat. Kunin mo lang yung akma sa sitwasyon mo. No personal reading, no private reading, no donation, at timeless reading po ito. Ikaw na bahala magpalit-palit kung si person mo o ikaw. Lahat ng cards na ito ay naka-upright. Kapag nag-reverse, yun na yung i-interpret ko sa inyo. Ang unang card ay 3 of Pentacles. Ang next naman ay the Moon. Base dito sa dalawang cards, ang ilan sa inyo, meron ka ng kutob na may panlilin lang na nangyayari sa relasyon. Ayan, itong 6 of Swords ang sagot mo. Mas pipiliin mo na maging kalma ang sitwasyon. Ayan, para mas makita nyo ng malapitan. Ang ilan naman sa inyo, nasa ibang lugar kasi yung trabaho mo eh, kaya hindi mo maasikaso yung nangyayari sa relationship. Ipapaliwanag ko na sa inyo yung mga cards. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, kung nagkakaroon ng issue sa relasyon, ang advice ng mga cards ay kailangan may person na papagitna sa inyong dalawa para ma-overcome nyo kung ano man yung issue na nangyayari sa relasyon. At ang ilan naman sa inyo na nasa relationship, nag-i-effort ka para mag-work ang relasyon nyo ng person mo. At sa ilang single naman, kung meron kang person na nagugustuhan, ipinapakita ng mga cards na napapansin ka na rin niya. At para naman sa ilang single, ang advice ng mga cards ay kailangan alam mo kung ano yung intention ng potential person na nagbibigay ng interest sa iyo. Kasi hindi lahat ng importanteng impormasyon ay sasabihin niya sa iyo. Pero kapag nalaman mo yung patungkol sa potential person na to, kung ano man yung misteryoso sa kanya or sikreto niya, iiwan mo siya. Hindi naman agad-agad iiwan mo yung person, pero mag-iipon ka ng lakas ng loob para iwan yung sitwasyon. Kasi ang ilang earth signs, mas gusto mong magkaroon ng healthy na relationship. At ipinapakita ng mga cards na mag-heal ka sa sitwasyon na ito. Ang ilan naman sa inyo na nasa relationship, nagkaroon kayo ng miscommunication. Nagkakaroon ng iba't ibang argumento or nauungkat yung mga old issues na hindi naman kailangan na. At saka guys, ang advice ng mga cards para sa mga nasa relationship ay huwag mag-isip ng kung ano-ano. Kasi soon, mabubunyag din sa iyo yung katotohanan at magkakaroon ng linaw. At saka ipinapakita ng mga cards na yung relasyon nyo ng person mo ay magiging kalma rin pagkatapos ng mahirap na sitwasyon. Magkakaroon ng healing at saka magiging open na yung communication nyo ng person mo. Kasi guys, yung relationship nyo dumaan sa matinding trials. At syempre, hindi ka naman pinabayaan ng spirit guide mo kasi ang ilan sa inyo binigyan ka niya ng guide gamit ang dreams o kaya yung kutob mo. Kaya kung ano man yung sitwasyon na kinakaharap mo, malalagpasan mo ito. Tarot cards lang ang iniisip ko pero nakakarinig ako ng melody or music. Para naman sa career, ang advice ng mga cards ay kailangan yung magkaroon ka ng commitment, effort, at saka determinasyon.
At makakabuti rin sa career yung pagkakaroon ng teamwork para magkaroon ka ng bagong idea at saka yung trabaho mo ay mapabilis. Ang ilan sa inyo ang advice ng mga cards, kailangan maging kalma kung nagkakaroon ng tension or miscommunication sa trabaho. Basahin muna natin ang advice ng mystical cards sa iyo. New beginnings. The fairy godmother heralds the joyous news of a new baby or the birth of a cherished idea. Protect and nurture your ideas as you would a baby. Music. Listen carefully, for there may be a message in the music you hear. Music can lift your soul, rekindle memories, and charm fairies to your door. At kung ang ilan sa inyo ay nagkakaroon ng issue sa career, magiging kalma din ang sitwasyon. Ang ilan sa inyo magta-travel ka dahil sa business mo or dahil na rin sa trabaho mo. Ang ilan naman sa inyo na naghahanap ng trabaho, ang swerte ay sa ibang bansa. Ang narinig kong melody kanina ay yung duet ni Linda Ronstadt na All My Life. Maybe ang ilan sa inyo nakikinig ka ng music pero yung mga malumanay, yung nakakapag-relax ka. Ito naman yung mga cards mo para sa dapat mong gawin. Ayan, nakatatlo na tayo. The Emperor, The Star, at Knight of Swords. Ito yung mga cards mo para sa ano ang dapat gawin sa sitwasyon na kinakaharap mo. Ipinapakita ng cards na ito na ang ilan sa inyo, pakiramdam mo yung bang malayo yung swerte sa iyo. Or ang ilan naman, yun bang feeling mo mabagal yung dating ng success sa buhay mo. At ang advice ng mga cards na ito ay huwag ka mawala ng pag-asa kasi lahat ng paghihirap mo at dedication ay merong magandang kapalit. At saka maraming malaking pagbabago at oportunidad na darating sa buhay mo. At ang advice ng mga cards ay lakasan mo yung loob mo. Mag-focus ka at saka yung maging honest sa kung ano talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Ipapaliwanag ko na sa inyo yung mga cards. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, yung person na karelasyon mo ay mature at saka makatwiran yung mga pananaw niya or opinion sa buhay. At sa ilang single naman ay open ka para sa pagpapakita ng interes sa potential person. At ipinapakita rin na sa ilang single na ready ka na para i-let go yung mga negativity na nangyari sa past. At para sa ilang single, yung past person mo, susubukan niya makipagbalikan sa iyo ulit yung magkaroon kayo ulit ng relasyon. At saka dalawang cards na rin yung nagsasabi na magkakaroon ang mga single ng romantic proposal. At para naman sa mga nasa relationship, kung meron mang issue sa relasyon nyo ng person mo, ipinapakita ng mga cards na magkakaroon din ng pagkakasundo. Kumbaga, mariresolbahan nyo ng person mo ang trials or challenge na dumating sa relasyon. At syempre, kailangan maging open ka para sa healing. Para maging maganda ang kapalaran ng relationship nyo. At ang ilan naman sa inyo na nasa relationship, nagtatalo kayo ng person mo kasi pareho kayong nasasaktan. At saka ito yung isa sa paraan para makip mo yung person mo. Kumbaga, ipinapakita mo na inilalaban mo yung relationship nyo. Kasi ang ilan sa inyo na nasa relationship, ipinapakita na isa sa inyo ng person mo gustong abandonahin ang relasyon. Basahin muna natin ang message ng mystical card sa iyo. Shine from within. Looks are only skin deep. True beauty shines from within. And it's time for you to shine. This is a time for self-acceptance and for revealing your true beauty.
Ayan, takpan na lang natin para hindi nakakasilaw. Lost and found. What was once lost is about to be found, thanks to the Lost and Found Fairy. Sometimes, she can help us find things we never even realized were lost. Sa financial, maganda yung ipinapakita na merong mga oportunidad na darating. Ang ilan sa inyo sa financial ay mag-i-invest. Okay lang naman, pero huwag yung malaki ang investment. Ipinapakita rin na ang ilan sa inyo merong unexpected na darating na financial. At ang advice ng mga cards para sa financial ay kailangan maging aware ka sa mga ginagastos mo. Gastusin mo lang yung mga talagang kailangan at saka kailangan mag-ipon. Ayan, ito naman yung tatlong cards mo para sa huwag mong gawin. Two of Pentacles, Three of Wands, at Ten of Cups. Base sa mga cards na to, ang dapat huwag mong gawin ay yung nagbabalanse ka or meron kang pinagsasabay. Pati pinapakita na magfi-fail ito dahil na rin sa kapaguran. At ang advice ng mga cards ay kailangan mabalanse mo ng tama yung sitwasyon mo. Kung ano talaga yung priority, yun ang mas unahin mo. At saka binibigyan ka ng advice ng mga cards na kailangan maging happy ka sa kung ano yung choice mo or decision para hindi ka ma-stress. At ang advice pa ay kailangan ng tamang pagbalanse para sa pangangailangan mo at pangangailangan ng iba. Ipapaliwanag ko na sa inyo yung mga cards. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, nagiging challenging sa iyo yung ma-maintain yung balance sa work, sa personal na buhay, sa love life, at sa sarili. Single ka man or nasa relationship, ang advice ng mga cards ay kailangan maging honest ka sa sarili mo kung gusto mo or willing ka na magbigay ng effort para mag-work ang relasyon or magkaroon man lang ng panahon para sa love life. Ang ilan naman sa inyo ay happy ka sa mga choices at decision na napili mo, lalo na pagpatungkol sa relationship. At ipinapakita rin na ang ilan sa inyo na nasa relationship ay LDR kayo ng person mo. At saka itong person na ito may plano na gusto niya magkasama kayo. Maybe dalhin ka niya sa lugar na kung saan siya nagtatrabaho or nakatira. At saka ipinapakita rin yung pagpaplano ng person mo sa pagbuo ng pamilya. At saka yung person mo gusto niya ng long-term na relationship. At ipinapakita rin na ikaw at ang person mo ay soulmate. At para naman sa ilang person na nagkahiwalay, ipinapakita ng mga cards na magkakaroon kayo ng reunion ng past person mo in the future. At sa mga single, ipinapakita na magkakaroon ka ng long-term na relationship na pinapangarap mo. May security at stability. Ang single naman, magkakaroon ng maiksing relasyon. Pero, happy ka na nangyari ito. Ayan, nakadalawang cards na tayo, kaya alamin natin yung message ng mystical card sa iyo. Come together. Fairies like to be busy and a group of them is showing you that many hands make the light work. Working as a team helps get the job done. Inner child, the fairy of playfulness remind you to make time to embrace your inner child. Playing keeps us young at heart. Do something silly and fun, but stay safe. Sa health naman, ipinapakita na dapat i-priority mo rin yung kalusugan mo. Ang ilang earth signs naman ay magkakaroon ng sakit,
Pero itong sakit na to medyo natagalan eh, yung paggaling. Pero gagaling ka din. At kung magta-travel ka naman abroad, kailangan kumpleto papeles mo na bakunado ka na. At ang ilan sa inyo, alang-alang sa kalusugan, kailangan ng changes para mag-improve ang health mo. Umiwas na sa unhealthy habits. Ito naman dalawang cards na to ay para sa additional advice, the High Priestess at King of Pentacles. Ang advice ng mga cards na to ay bibigyan ka ng tulong ng universe at kailangan mo mag-pay attention sa panaginip, sa mga signs, at saka sa kutob mo. Na kailangan mong pagkatiwalaan. Nakailang cards ka na rin eh, na ito yung sinasabi na magtiwala ka sa dreams, sa signs. Sa ilang single, meron kang person na nagugustuhan, kaya lang nauunahan ka ng takot o kaya hiya. At saka ang ilang single, yung person na nagugustuhan mo, nakadalawang cards ka na eh, na feeling mo hindi mo ma-reach. Ang ilan sa ipinapakitang dahilan ay dahil sa itong person na gusto mo ay maganda siya. At ang isa pa ay yung maganda yung financial position niya sa buhay. At sa mga nasa relationship na nagkakaroon ng problema sa financial, ang advice ng mga cards ay malalagpasan nyo yung problema na ito at mawawala din yung mga hadlang sa relasyon. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, ang relasyon ay komportable at merong understanding. At saka ang ilan sa inyo may honesty sa relationship kaya madaling maresolbahan ang problema. Siya nga pala guys, marami po salamat sa mga nag-like, share, comment, and subscribe. At pati na rin po sa mga nakikinig at nanonood. San man panig kayo ng mundo, ingat po kayo palagi. At saka dalawa lang ang social media account ko, ang TikTok at ang YouTube. Wala po akong MP3 na pwede nyo mapakinggan. Wala po. Ito naman ang angel number mo. Affirm, God is going to give you more than you asked for. Believe it. Type, I believe. 0. Cycles eternity. 5. Things are changing fast for you because you're being guided to enter the next level of your growth. Welcome the new energy and be patient with yourself. Type yes if you are ready.